Paris, ang siklistang Pilipina ng Pangasinan. So today's ride, pupunta tayong Batanes ng Pangasinan. Nakabook na po kami. Libre lang. Mag-bike ka lang papunta doon. So punta tayong Sual. Doon yung Little Batanes ng Pangasinan. And may konting ahon doon eh. Kaya tara, samahan niyo ako sa rides ko today. And pag di ka pa subscribe ka muna. And don't skip ads. Let's go! Bridal shower. This is the peak, guys. Nandito kami ngayon. Okay guys, mangaldan na po tayo. Time check 5:45. Madilim pa ulit kanina kaya ngayon ako nag-video. Good morning! Guys, Dagupan! Let's go! Milkfish capital. Dagupan! Wow! Yes, ang ganda. No. Dagat na, oh, dagat. Actually, prone sa baha ang Dagupan. Balik ulit tayo dyan. Dahil may shortcut papuntang Sual. Tara! Hi guys! So, hindi ko na ipapakita gaano yung ruta sa inyo kasi same route din siya as Alaminos. So, panoorin nyo po yung Alaminos rides ko. And yun po, papakita ko po sa inyo yung ruta kung saan po yung Batanes ng Pangasinan. Let's go! Guys, linggayin na tayo. Kilometer 43. Papuntang Labrador, Pangasinan. Yan. So, time check, 7 AM. Nag-start kami mag-rides around 5 AM. So, 2 hours na kami nag-rides. Tara na! Guys, Labrador na po tayo. After ng Labrador, Sual. Let's go. Bibilis ng mga kasama ko. Grabe, naiwan na naman ako. Naksawa na kila. Oh no! Hi guys! So, papahinga ulit kami dito and kakain ng kaliskes. Time check! 7:45 and kilometer 60 na kami. Ang bilis! Grabe! Bibilis ng mga kasama ko. Tara na, kain tayo dito. Recovery muna. Sual na pala to, Sual. Guys, this is way to Baybay Norte, Sual. So, yan. Saan tayo? Kanan. So, papakanan. Yeah. Magtanong-tanong na lang tayo kasi hindi namin din sure kung saan ayaw yun. Tara. Hindi, madami ding bikers. Sabi kasi pag marami ring bikers, or iba din ata to. Ay, wrong way pala guys. Dire-diretso lang pala. So, babalik tayo. Diyan tayo galing kanina. So, dito tayo sa kanan. Ay! Tricycle! Tara, guys! This is way. This is the way.
Tara na, dire-diretso lang daw to, tas dun na. Tara. So, ahon. Meron pa ring ahon dito. Tinuro lang sa amin tong ruta na to para hindi daw kami magtulak ng bike kasi rough road daw doon. Oh, no. So, ito, yan. Mas okay daw yung daan dito. Tara guys. Bakiwan, Barangay Bakiwan. Let's go! Oh, tingnan nyo, ahon, no? Magkaka-appendicitis ata ako dito, besh. Sa chat ko, karga sila ng karga. Oh no! Mga bato talaga, ay. Tara na. Guys, dito na yung Batanes ng Pangasinan. Yan, Masamaray Cove. Dito din siya. And marami ring resort dito kasi maganda yung beach. Let's go! Dire-diretso lang to. Actually, ang ganda. Maganda yung daan. Smooth. Walang trail. So, maganda siya. Kahit naka-RV ka, okay lang. Yun, no? Bundok dun, no? Oh. Yan. Paalon-alon ang daan dito. So, meron pang 8 kilometers pa. Tara! Andito tayo sa Baybay Sur. So, Baybay Norte yung pupuntahan natin. So, ang ganda na ng view dito. Wow! Dagat na, oh. Wow! Ang ganda. Tara! Yan! Andito na tayo sa Swag. Kasama natin yung mga bata. Anong nyo, ading team nyo? Team Barracuda po, HCO. Shout out Team Barracuda XCO, mga taga-SWAT. Hello po. Anong pangalan? Sniper. Ayun, anong pangalan mo, ading? Renato Sabido po. Ito. Yan, mga subscribers natin. Thank you guys for supporting. Yan, stickers. Doon yun na. Yung ano ba? Yung Oo. Bye-bye, SWAT. Bye-bye Norte. Bye-bye, Norte. Ayun din yung mga kasama niya. Yun. Wala. Ay! Hello po. Ay, may babae. Ang cute. Ano pangalan mo? Claire po. Hi, Claire. You know, may kasama na ang babae. Hi. So, mga taga-Swal sila. Tara. This way to Batanes ng Pangasinan. Bye-bye, Norte. So, nasira. Nasira na ng bait, guys. Yan. Hello. Oh my. Shucks. Sabi ko na nga eh, feeling ko masisiraan talaga ako ngayon. Oh no! Ng bait. Grabe. Daming pupunta doon. Sobra. Kahit jury lang. Guys, nabangking yung FD ko. RD? Ay, RD pala. Yan. Baka naman may dyan. Sponsor. Kahit Diore lang. D-E-O-R-E, Diore. Bang! Jury ba pa jury? Woo! Galing talaga ng mekaniko. Si Danilo Makairap. Add nyo siya sa Facebook. Okay. Yan. Siya yung laging nakasando, yung mga nagtatanong kung sino yung nakasando. Siya. Guys, ito. Ito din. Ito single. Ay, sa likod. Pero study first. Sa likod dati. Yan, single. Ako? Sa likod. Yan, double. Ito single. Benedict, show your handsome smile. Hindi, aral muna, aral. Aral muna. Tara na ulit. Mga 5 kilometers pa daw. Just that. Merenda muna tayo guys dahil makakapagod mag-ayos ng bike. Charot. Puro sira-sira na yung bike, puro wrong rides. Show! Dito tayo sa tindahan ni Aling Nene. Yun yung ano. Yun yung... May RD po kayo, ante. Maalon!
Guys, andito na kami sa Bagbag Norte. Hindi namin nahanap kung saan banda yung parang Batanes, gano'n. Daming tao dito, nagbe-birthday. Libre daw yung cottage eh. Grabe, change road. Tara. Grabe, ang ganda dito. Woo! Yung mas maganda ng talo. Doon kami sana pupunta pero hindi namin alam kung paano. Wow. Grabe yung alon, oh. Ang sarap maligo. Uy. Wow, wow, wow. Ito ang advantage ng nagte-trail run sa bundok. Ginawa namin ng paraan, guys. So kami kasalukuyan natutulak ng ay no. Tumabit. Kasi hindi namin alam yung daan papunta doon, pero sabi nila doon daw sa gilid ng dagat, pero baka basa na kami pagdating sa taas. So yun. Tara. Dito kami sa bundok, nagde-trail. Tulak pa. We're on top of the mountains! Woohoo! Grabe, oh, ang ganda ng view. This is Wal. Grabe. So, nag-trail po kami papunta dito. Binuot namin yung bike namin. Pero may daan pa papunta doon. Yun, hinanap lang. Laspag. Laspag sa init. Say what? Ganda, oh. Extreme Bike presents trail and biking. Wow, wow. Grabe, oh. Ganda. Hi guys! So, andito tayo sa Batanes ng Pangasinan. Little Batanes ng Pangasinan. Kasi parang naman siyang Batanes. And may mga maliliit na na rock formation doon sa baba and then beach. Pwede pong maligo. So ang dami pong tao sa baba sa beach. Hinanap po talaga namin yung area para makakyat dito sa taas. So napakaganda po guys. And yon, sobrang worth it. It's free, wala pong bayad. Kaya tara na dito. Grabe, ang ganda. Woohoo! Yan no. Di pa ako nakapunta ng Batanes pero dito super sulit po and free. Yan, dahil po pupunta. Tourist attraction na siya. Yahar! Batanes ng Pangasinan. Swal, bye-bye Norte. Out of our minds,
I guess we're sleeping outside. You're still a good time, even in the cold. Get out the road, I told you. A car's coming, I stop you. You know I always got you. You know I always got you. Push you to the side, even if it means I die. I wouldn't hesitate about it, wouldn't even think about it. I know I really love you. Push you to the side, even if it means that I die. Wouldn't hesitate about it, wouldn't even think about it. I know I really love you. Wheels in your hands. Woohoo! Grabe oh. Ganda. It's all worth it. So, kilometer 75 kami. Balikan from Pusorobio. Grabe. Hi guys! So, pauwi na po tayo. And sobrang nag-enjoy po kami doon sa Batanes ng Pangasinan and sa view. Nakapag-swimming din kami and then nakaka-merienda, ganun. So, sobrang saya po. Worth it kahit na malayo. Actually, 75 kilometers papunta and then pauwi. Total of 150 kilometers. Wow! So, yun guys, sobrang saya po. And madami po tayong na-meet na mga subscribers. Mga Team MUBC, Team CB ng Binalonan, Kamanggaan, Binalonan, Bikers Club. Hello po. And mga taga-Swa, Lingayen, iba-iba po eh. So, hello po guys. Thank you sa pag-support ng vlog ko. Tara na, Laspagan ride. Woohoo! Grabe! Uwian na! Nakakalaspag. What's up mga Karandes? So, pauwi na po tayo. And kilometer 90. Thank you guys for watching my vlog. I hope to see you again my next ride. Like, share, comment, subscribe, and click the notification bell button for more updates ng videos ko. Let's go home! Thank you sa mga nakasama ko today. Nag-enjoy po ako. And thank you for supporting me. Whew! Laspag na. As in, ang init. Sobrang enjoy. Wow!